for DJ Rocky's Secret Files. Sabi ko, kalimutan niya na ako. Kasi hindi ko na siya babalikan pa. Yun pala. Nagandahan lang ako sa iba. Pero siya pa rin ang laman ng puso ko. Itago niyo ako sa pangalang Mr. Van. At ito, ang aking secret file. So, I had a girlfriend. Tumagal kami ng almost 4 years. Hindi stable yung relationship namin. Kumbaga, on and off. Ilang beses kami nag-break. Actually, palaging siya yung nang iiwan. Reason? Overthinking. Madalas siyang mag-overthink ng mga bagay-bagay. And I do think nakasalanan ko yun kasi I never gave her the assurance she needs. So every time na bumabalik siya, tinatanggap ko. Kasi mahal ko. But not until our 4th breakup. This time, ako yung nakipag-break. Ako yung nang iwan. Hindi ko alam. Basta isang araw, nagising ako, pakiramdam ko, hindi ko na siya mahal. So, I broke up with her. Pero hindi niya tinanggap. But still, ipinilit ko kasi pakiramdam ko, ayaw ko na talaga eh. I told her na hindi ko na siya mahal. But she refused to believe me. Mas lalo siyang nangulit. She even begged me to stay, but I ignored her. One time, she asked me if I'm really sure about this. Kung talaga bang ayaw ko na. And I answered yes. Sabi ko, kalimutan niya na ako kasi hindi ko na siya babalikan pa. She just smiled and walked away. I felt so relieved kasi finally, tinigilan niya na ang kakakulit sa akin. So, nagbuhay single ako. Nilalandi ko yung mga babaeng tipo ko talaga. Ang saya ko pa kasi nagagawa ko lahat ng gusto ko. Pag may inuman yung tropa, sige lang agad. Nakakapunta ako sa kung saan. Nakakalandi ako sa kung sino. Nakakalaro ako every time I want. Wala nang girlfriend na magagalit sa akin pag hindi ako nakaka-reply. It was all good. 2 months have passed. Wala na talaga akong narinig sa kanya. I got so curious sa naging buhay niya nung wala ako. So I stalked her social media accounts. At nakita ko na she is still on the process of moving on. Her tweets were all about me. Gusto ko siyang kumustahin and so I did. I chatted her. Nagkumustahan lang hanggang sa umaba yung usapan. And I don't know kung ano pumasok sa isip ko. Basta inaya ko siyang mag-inom. Nung nakita ko uli siya, hindi ko alam. But I crave for her hugs and kisses. Namiss ko bigla lahat. Sobrang chill lang nung nangyaring inuman. She is still the same girl na madaldal. Ang dami niyang kwento tungkol sa mga kaibigan niya. Hanggang sa napunta sa amin yung usapan. Hindi niya na ipinipilit yung sa amin. Sabi niya, tanggap niya na daw. I just smiled at her. Kayang-kaya kitang kalimutan agad. But I won't. Ayoko mag-move on. Tanggap ko na, yes. But merong parte sa akin na umaasa pa din. Gusto kong makita muna kitang masaya bago ako maging masaya sa iba. Kasi kilala kita. Hindi ka masaya ngayon. And that was the exact line she told me na hindi ko makakalimutan. I've hurt her, but still she wants me to be happy. Sinabi ko sa kanya na masaya ako. Ipinilit ko na kalimutan niya na ako, wag na siyang umasa kasi ayoko na talaga. She just nodded her head tapos iniba na yung usapan. Time passed by, nag-uusap pa rin kami pero casual na lang. Patuloy pa rin ako sa paglandi ko sa ibang babae.
Until one day I saw her story. May in-story siya ng ibang lalaki. I got bothered. So I asked her who that guy is. Manliligaw daw niya. Akala ko okay lang sa akin. Akala ko okay na. Yun naman yung gusto ko, diba? So hinayaan ko lang. Akala ko kasi may iba pang taong kayang tumanggap sa akin. Akala ko kasi kaya ko pang magmahal ng iba bukod sa kanya. Lumipas ang taon na ganito lang ako. Tropa at lande sa iba. Pero siya, she've moved on. She's happy now. Pero dapat hindi na ako affected. Diba? Kasi ako naman yung nagtulak sa kanya palayo. Ako naman yung sumayang sa 4 na taon na pinagsamahan namin. All the realizations hit me so hard. Napagod lang ako pero siya pa rin yung pahinga ko. Nagsawa lang ako pero siya pa rin yung gusto ko. Nalungkot lang ako pero siya pa rin yung happy pill ko. Nagandahan lang ako sa iba pero siya pa rin yung laman ng puso ko. Pero wala na eh. She doesn't want me anymore. Kaya ikaw, pre, kung mahal mo pa, isugal mo pa. Huwag mong intindihin kung anong sasabihin ng iba. Kasi hindi ka magiging masaya. Yung tropa, andyan lang yan. Kahit saan ka magpunta, makakahanap ka niyan. Pero yung totoong babaeng nagmamahal sa'yo, bibihira yan. Huwag kang maghanap ng maganda. Attraction lang yan. Lahat ng lalaki na-attract sa magaganda. Oo. Pero alamin mo ang kaibahan ng attraction sa love. Kasi kung iniwan mo siya para manligaw ng babaeng maganda, nagkakamali ka. Kahit gaano pa kaganda yung bago mo, may mas gaganda at mas gaganda dyan. Kaya dun ka sa mahal ka at mahal mo talaga. Sobrang hirap magsisi sa uli. Kakainin ka na lang bigla ng memories nyo. Kaya pre, pag-isipan mo. Hanggat hindi pa uli ang lahat. Hanggat mahal ka pa niya. Kasi pag yan, nakuha na ng iba, maniwala ka pre. Mahihirapan ka ng bawiin kahit sa'yo talaga. Lahat naman tayo nasasaktan kahit kanino tayo mapunta. Pero mga pre, maging wais tayo. Masasaktan lang din naman tayo sa isang tao na lang. Muli, ako si Mr. Van at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!